Malapit lang dito sa amin. Kasama ko si Pinsan. Yan. Yan, nagsiselfie siya. Ganda ng mga ano. Yan. Welcome dito sa Mishrif Kuwait. Punta kami sa store. Dito kami dumadaan. Paggabi ito dito, madilim. Diyan madilim yan dyan paggabi. Ang inamin niya ng storeroom muna siya. Hindi sila nga stock room siya. Storeroom. Ano yung store? Yung mga store, balaan man lang store kay Jamea. Yan, masjid. Yan yung masjid, Yan, ganda ng mga puno. Lalaki ng mga puno dito, yan, Kapag gabi ito dito, madilim. Madilim yan dito pag gabi kasi mga ilaw na natatabunan. Tingnan nyo, Real. Sa mo nga yung imot, yung mga friend na mo, damo, makikita na kan si nanay mo. Takaan ko. Takaan ko. Yan, school ni Mimi, School ni Mimi yan. School ng alaga. Yan, school ni Mimi. Laki yung mga puno, Sabi ng puso ko. Heaven Hope, mega love shout out. Thank you so much, Heaven Hope. Malapit namin sa store. Yan ang store. Ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo pa rin ako. Bakit ba tayo'y nagkakito? Wala na sana wakas ang pag-ibig natin ito. Naiyak tong mga alaga ng ng itim.
Chabaw. Sana ay mahalin pa rin ako. Bakit ba tayo ay nagkatagpo? Di ko si Gina. Wala sana. Salamat. Ang pag-ibig natin ito. Mabakal missing limnon. White whiskey. Nagbakal mi limnon. Sarap ba sa haba? Ibig natin ito. Maraming mang hadlang ang dumating sa isipan ko. Sana ay bakit pa ayo'y nagkaipo. Wala na sanang wakas. May ang kway ng milk yan. Bak lang. Hindi ako mag-inom Pepsi. I'm full. Diet. Ako diet. Ariyo. May munggo man diyo. Antak ni so. Araw munggo. Munggaw. Dry beans ah. Yan. Ito sa gulay ba? May baringan ah. O, ang mga baringan na lang tawa nyo. 5.50. Hindi man takluto din sa balay kay bahuan sa hangan. Ano yung baringan na yaway matuga. Na baringan. End ko na niya.